So ayan nga guys, at nag-start na itong road bike race natin. Salamat sa mga tropa na sumama sa race na to. Guys, hindi ko inaasahan na ganito karami tayo ngayon. Sana maging successful itong race natin. Shoutout sa mga tropang Iba Zambales sa pangunguna ni Marlo Corom. Salamat sa pagpunta dito sir, para makasama namin kayo sa race. Shoutout na rin sa mga tropa natin sa Pangasinan, mga Team BCC, Bani Cycling Club, mga tropang Burgos, tropang Dasol, tropang Igya, at sa mga tropa sa Infanta guys. Salamat sa inyong lahat. Boss Marlon Urbano at Madam Maylin Musilina, salamat din sa inyo. At kay Kuyang Rider wearing jersey na green, laking tulong po ang pag-escort nyo sir. Salamat po. Like and follow na rin guys yung page ni Sir John J. Kaibigan po natin yan. Sa lahat po ng pumunta at nanood ng race na to, maraming salamat din po sa inyo. Sana supportahan nyo po itong YouTube channel ko, para sa ganon ay magkaroon pa po tayo ng maraming race sa susunod pa na pagkakataon. Yes guys, ang pa-race natin na to ay abot sa mahigit 30 kilometers. Kung saan po tayo nag-umpisa kanina, doon din po ang magiging finish line namin. Okay, back to race na po tayo. Ayan guys, wearing jersey na white at saka red, tropang Burgos po ang nagdadala ng peloton. As of now guys, wala pang kumakalas sa grupo at nagpapakiramdaman pa sila. Nagkakahiyaan pa silang bumanat guys. Butan! Butan ka! Butan! Ayan guys, unang banat natin na Keno Disos at sinundan din ng mga tropa. Ayan guys, at medyo nagwatak-watak mo yung peloton at tinabol nila yung nag-breakaway guys. Ayan nga, at natin na sa tatlong grupo yung peloton guys, at may breakaway pa tayo sa harapan. Keno Disos nagpahinga, pumalit sa kanya si Iso Campo ng Burgos. Nasa harap niya si Samuel Almandres ng Infanta, at nangunguna si Marlo Corom ng Iba Zambales guys. Ayan guys, at may bumabanat sa bandang likuran. Ayan guys, tropang Dasol, Samuel Dupagan, bumanat guys. Breakaway sa Samuel Dupagan. Ayan guys, at medyo nakalayo na siya sa peloton.
Hintayin natin yung peloton guys at nauna na yung breakaway. Merlocorum pa rin guys ang nauna, kasunod ang tropang Burgos. Merlocorum, nasa harapan pa rin guys, siya pa rin ang nagdadala ng peloton. Sunod ng tropang Infanta, Samuel Almanrez at ang tropang Burgos guys. Check po natin yung nag-breakaway kanina na si Samuel Dupagan ng Dasol guys, kung nakalayo na nga siya sa mismong peloton. Yun guys, so bali tatlo pala itong breakaway natin. Wearing jersey na black, Samuel Dupagan pa rin ng Dasol. Jersey na red, tropang Zambales guys, Rainier Navarro. At ang nasa harapan, ang Team BCC, John Louie Honorada, ang siyang nagdadala ng breakaway guys. Medyo malayo-layo na ang agwat ng tatlong to sa peloton. Nakasakaling hindi na sila mahabol guys. Team BCC pa rin ang nasa harapan guys. Rainier Navarro, hawak-hawak ang tiyan. Bakit kaya? Samuel Dupagan, nasa likod pa rin. Ayun guys, at nagkabanatan na naman yung tatlo. Rainier Navarro nangunguna, pangalawa yung Team BCC, pangatlo si Dupagan. Palamang na lang po natin si Kansangkan, first group. Ano po ang peloton natin ngayon? Merlocorum pa rin sa unahan. Ito po na atin na po sa dalawang grupo, ating peloton.
Marinyap Navarro pa rin nauna sa breakaway. Ayan guys. Ano bang ating peloton? Namuuna po ang ating peloton sa dalawang grupo na po ang ating peloton. Nabulan po ang tatlong breakaway kanina. Ayun na po. Ayan guys, at nagrimatihan na naman ng mga tropa. Ace Ocampo ng Burgos. Nasa harap niya si Samuel Almandres ng Infanta. Ayan guys, at nasa pangalawa sa harap si Keno De Jesus ng Rizal at Mardo Corom guys ang nagdadalabaran sa mga pwede. Keno De Jesus, lumipat sa harapan. Pangalawa si Marlo Corom. Pangatlo, Ace Ocampo at Samuel Almandres guys ang haba sa mga breakaway. Samuel Almandres bumabanat sa gilid, gustong umangat. Nauna na Samuel Almandres, nauna, hinabol ni Ocampo. Yan guys, Marlo Corom sumunod. At yan guys, nasa likod pa rin si Keno De Jesus. Sino kaya sa apat na to guys ang tunay na malakas ang magwawagi sa race na to? Ocampo lumipat na naman sa harapan at Almandres pumunta sa likod guys. And guys, at malapit na nga tayo sa ikutan. Nasa 500 meters na lang. Keno De Jesus ng Bani Cycling Club ang nanguna pa rin sa ating breakaway. Alam po, may unang nakakawala. May unang nakakawala. Alam po. Napunahan niya. Ating peloton. Ating peloton. Ating peloton. Ginagawa mo.
guys, bali nahati na sa tatlo yung ating peloton. Ito na yung pangatlo, nasa hulihan. And guys, tayo sa may bandang harapan at nagkawatak-watak na yung ating mga bikers. Pangalawang grupo guys. And guys, nasa 6 na bikers tong bumubuo sa pangalawang peloton. Pinapangunahan ni Idol Samuel Dupagan ng Dasud. May solo rider din tayo guys, si Rainier Navarro na humahabol sa ating breakaway. And guys, yung apat nating breakaway magkakasama pa rin: Samuel Almandres, Kino De Jesus, Marlo Corom, at nangunguna guys, Ace Ocampo ng Burgos, Pangasinan. Rainier Navarro ng Iba Zambales guys, sumingit galing sa likod, nilampasan ng apat na breakaway. And guys, at nauna nga siya. Mountain bike natin, dumaan na rin. And guys, Rainier Navarro nasa harap, Samuel Almandres hinabol guys si Navarro. And guys, at sumunod yung tropa, Samuel Almandres mahabol pa rin. Marlo Corom biglang sumingit galing sa likod, nilampasan ang dalawang nauna guys. Marlo Corom, sinundan ni Ocampo, nakasunod din si Kino De Jesus. And guys, at napakalupit talaga ng diskarte ng mga bikers natin. Talagang bantay sarado ang bawat magbabalak na mag-breakaway guys. And guys, at Team BCC ang nagdadala ngayon ng grupo. Kasunod yung tropang Burgos, Marlo Corom nasa bandang likod. Kasunod si Kino De Jesus, Ace Ocampo, Rainier Navarro, at kasunod na rin ang ibang tropa pa guys. Samuel Almandres andito na guys sa likod at nagpapahinga. And guys, at nabuo rin ang ating unang peloton. Nagkasama-sama na kanina yung apat na nag-breakaway at saka yung pangalawang sumusunod na grupo. And guys, bali 10 siklista na po ang magkakasama ngayon dito sa peloton natin. Nga guys, at nagkabanatan na naman dito sa harap. Samuel Almandres nangunguna, Marlo Corom nakasunod guys. Samuel Almandres bumibilis sa harapan at nakasunod lang ibang tropa sa likod ni Marlo Corom. And guys, medyo lumayo na si Samuel Almandres nangunguna guys. Breakaway na si Samuel Almandres. Oops, dumiretso, lumusot sa bandang harapan Samuel Almandres guys. Guys, bali dalawa pa lang breakaway natin. Si Navarro ng Iba Zambales, sinabol ni Almandres kanina. At medyo nakalapit na rin yung peloton guys. And guys, at sobrang dikit lang ng laban. Sa tibay ng ating mga bikers guys, ay wala talagang nakapag breakaway sa kanila ng dire-diretso guys. And guys, at sobrang nakakatins nga talaga itong laban na to. At bawat siklista natin ay
nagpapakitang gilas para ilabas nila ang kanilang tunay na lakas, guys. Kanya-kanya silang diskarte kung paano habulin, paano tumutok, paano dumikit sa kalaban nang hindi sila mapalayo sa isa't isa. And guys, tropang Infanta sa Almandres pa rin nasa harapan. Nakasunod si Navarro ng Iba Zambales. At nasa likod naman si Kino Disos ng Dasol. Sa part na to, medyo bumagal yung takbo ng mga tropa, guys, at nagpahinga yung peloton. 5 kilometers po natitira sa ating karera. Ano po, bumanat na po ang Team Zambales. Bumanat po ang Team Zambales galing likod. Ano po, bumanat po, mahabol po ang Team ECC. At natin po sa dalawa ang ating first group. Meron na po tayong breakaway. Ano po, bumanat na po. Bumanat po, may bumanat pong isa. Ang inaabol po nila ang breakaway. Inaabol po ng Team Infanta. Pero hindi rin si Team Navy ang umaabol. Ang ating mga pista ngayon. Sinubuhay po ang first group natin. Na po. Group natin at wala pong naka-break away.